Hi mga kainday, kain po tayo. Ito nga pala ang pagkain namin ngayon. Nakikita nyo ba yan? Punong-puno yung plato ko. Kala mo bibitayin na bukas eh. Yan yung ulam namin, oh. Ulo ng tuna. O diba mga kainday? Oh, yan. Tapos, Inday Annabel, hindi kanin niya kasi masamang pakiramdam. Kuha na, Inday Annabel. Ulo po yan, pero napakasarap po yan kahit puro lang, maraming laman yan mga kainday. Ayan. Nandun tayo ng sabaw. Ayan po. Kain na tayo. Ayan, may sakit si Inday Annabel. Pakiramdam niya tapos lang yun. Mga kainday. Sarap. Kain tayo mga kainday. Oo Muntik lang ang laman yan. Mata lang yan malaki. Kain po tayo.